Dahil nagko-contact tracing pa rin sila, bawal muna sa Arayat. Para once for all, makasiguro kami na ang bagong variant is hindi muna papasok sa bayan namin. Ipinatupad ni Arayat Mayor Bon Alejandrino ang travel ban para sa mga manggagaling mula sa Metro Manila. Ito'y bilang bahagi ng kanilang pag-iingat matapos ma-detect ang UK variant ng COVID-19 sa isang lalaki na umuwi galing Dubai noong January 7. Ang COVID-positive patient ay residente ng Quezon City. Simula ngayong Huwebes magtatalaga na ng checkpoint sa mga entry at exit point ng Arayat. Maaari pa namang dumaan sa bypass road ang mga biyahero mula sa Metro Manila subalit mahigpit na ipinagbabawal ang kanilang pagbaba sa Arayat. Patuloy pa rin ang paghingi nila ng travel at health documents sa mga residente at biyahero na papasok sa bayan. Pag wala kang medical certificate, hindi ka pwede. Ngayon yung dumadaan, mayroong bypass naman yan. Diretso yung bypass, kaso huwag kang bababa dito kung gusto. Paglilinaw ni Alejandrino, hindi ito diskriminasyon bagkus bahagi ng kanilang strict health at safety protocols. Inalerto na rin ng samahan ng mga kababaihan, senior citizen at barangay health workers ang lahat ng residente na manatili sa bahay kung wala namang essential activities sa labas. Sa mga minor de edad at sa mga senior citizen, kung pwede lang po, kung walang importanteng bagay na stay at home na lang po tayo. Matatandaang noong ikalawang linggo ng Disyembre nanguna rin ang Arayat sa pagpapatupad ng travel restrictions sa buong Pampanga. Isang linggo bago ang Pasko ay hindi na sila nagpapasok pa ng mga outsider lalo na ang galing sa mga COVID hotspot area gaya ng Metro Manila at Bulacan. As of January 13, umabot na sa 86 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Arayat. Siyam dito ang nananatiling active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.